gabi, pag-usap mga angkulog, mga ante. Dito ang naba ang ulan. O padayon lang gyabon ang pagbundak sa kusog nga uwan. Kumusta na bang lagay ninyo dyan? Mabuti o gibuti-buti pa rin? Call, te, balik po tayo sa pinag-uusapan natin. Ang kahalagahan ng pag-iimpok, pagsisave po ng pera, pagsisave ng kwarta. At ang disiplina ang kailangan natin dito upang makamit natin ang katatagan at seguridad sa ating pananalapi. Yeah, words ang call, Alam ko lang, ugali ng pag-iipon ay isang edukasyon mismo, no? Ibig kong sabihin, kailangan mong pag-aralan. Hindi yan basta-basta. Dapat pag-aralan mo kung sa pagtanggap mo ng pera, ano bang una mong gawin? Itatago mo ba sa asawa mo? Hindi mo ba ibibigay lahat sa pera, ang pera sa asawa mo? Itatago mo ba yan sa kotse? Call, ang pag-iipon ng pera ay isang magandang ugali. At kapag mas maaga mong natutunan, mas magiging mabuti ka. Magiging eksperto na ka. Pag maaga pa, walang sasayang na oras at panahon, mas marami ka pang maitabing pera. Hindi lang siguro hundreds, thousands, kaya million siguro. Yaward sanggol, Kung bugo ka, kung butol ka, di para nimo ang mag-save. Need mo siyang pag-aralan. Kasi ang pag-iipon, Call, ay hindi para sa mayaman. Ito ay para sa mga matatalino at matutunan mo naman ito. Dapat lang malaman mo na ang pera ay isang kasangkapan lamang. Dadalhin ka nito kung saan mo gusto. Ngunit, ikaw ay ang driver nito. Hindi ka nito papalitan bilang isang driver. Ikaw pa rin na magdadala sa pera mo. Remember this. Mag-ipon para sa pagre-retiro. Kana bang magkuoy-kuoy na gali ka? Diba? Magkuoy-kuoy ka na, nako, nakakaimuhang kwarta nga makuot. Mag-ipon para sa tag-ulan. If the need arises, meron kang makukunan. Mag-ipon para sa kalayaan sa pananalapi. Ibig kong sabihin, siyempre may ipon ka, gusto mong mag-happy-happy, gusto mong mag-travel, gusto mong umuwi sa probinsya, siyempre yun yung kalayaan mo. At kung mas marami kang i-save, mas marami kang pagpipilian sa hinaharap mo. Yawards ang call, Ganun na yung kasimple, no? Naalala lang natin dati, no? Eto, nung bata pa ako, ko lang, bawal na, di ba? Naalala ko lang, yung mag-iipon tayo. Siyempre, ang ginagamit namin sa pag-iipon, yung bagul ba? Bagul. Alam mo yung bagul? Yung yung sanyog ba? Pag walang laman yan, yun yung gagamitin. Yung, yung buipi, yung bagul, yung sanyog, yung gagawing uling. Yan yun. Bubutasan yan, tatanggalin yung laman. Yan. Ayan, bao. Ayan. Ang sa amin kasi yung bao, tortol yun Yung bao mismo, yun yung gagamitin. Yun. Ang sa aming pangalan ay lubi. Kwans lubi ba? Muna siya yung gagamitin namin. At hindi lang yan, yung kawayan. Kung ang bahay nyo po ay gawa sa kawayan, matik yun. Pag gawa sa kawayan, yung haligi, mabutasan naman ng konti para kasi yung tagpipiso. Tapos magugulat na lang yung tatay mo na pinuputol mo na yung kawayan, haligi ng bahay. Malusian kas kigola na. Diba? Yun ang estilo ng pag-iipon. Ano ba yung ginagawa pa dati na nag-iipon? Pero itong gagawain ko, ewan ko lang ngayon, pag medyo nasasarapan sa inom, kahit saan-saan ko tinatago yung pera. Kinabukasan, nakakalimutan ko na, isang beses may hinahanap ako Hinahanap ko yung isang bagay na hindi ko mahanap. So, binuksan ko yung bag ko. Pagbukas ko doon sa bag kong hindi ko na nagagamit, doon sa may zipper, nakakita ko kwarta. Di lang kay 100, 1,000 pa. Alam mo na kung saan ang punta nun nung nakita ko na yung pera. Ganun lang yung kasimple.
Ayan, shout out pala sa Innova Grab driver, no? Sakay sa aking kabatch kanina, yung driver no. Pasahero niyo po si Earth ang pasahero. Ang driver ay si Hazer Milo. Sir, maraming salamat sa iyong pagtutok sa programa ni Totoy Bato. At ikaskida, sabihin nyo na sa mga driver dyan, sa mga kanon nyo, na dito na makinig 9 ng gabi hangtod alas 12. Ako ang inyong bugtong na inyong kababayan. Umani ko kay parang maglingaw-lingaw tadre. As we take a look back in time sa mga memories ninyo. Ngiga, no? Yeah, words ang kolo. Okay, no? Weekend, Friday weekend. Bukas ang Love Radio Top 10 Countdown. Ayan, alas 11 hangtod alas 1 ng hapon. Ano man ang pwede mong gawin bukas, if it's your day off, well and good. You have to rest and take time to be with your family, even just for a day in a week. And also, sa imong time din sa iyong sarili, no? Para makapagpahinga ka naman for another day na parang ready ka. Kasi every time, no, pag sinabi mong Lunes, maraming ayaw pag Lunes. Lami kay Lucion, yun ang inyong kigol. Isa siguro na ayaw nyo sa Lunes kasi nga kulang yung nyo, pahinga nyo, baka nasobraan yung lingaw-lingaw nyo, yung suroy-suroy nyo, yung gala nyo. Siguro mga hapon na siguro balik na magpahingahin na yung sarili nyo. Okay, marami pong salamat at ako na po yung magpapaalam. Ako pa rin ang inyong bugtong Visayas Radio. Kinigyapon si Totoy Bato na naanas programa sa 9 ng gabi hanggang alas 12 ng madaling araw. Ingat po tayo sa weekend. Amping pirme, mga kabisyo. I leave you with this song from Jeffrey Osborne, On the Wings of Love. Only right here on 90.7 Love Radio. Bye-bye. Love Radio, Metro's number one. Metro's number one. Love Radio.